neon skies, feel the rush, we come alive. Every step a spark so bright. We are stars, we morning mga mananap, nanami diri karon sa mga favorite beach. Dili lang para magbabad, kundi para mag-work. Work mode ta karon at the same time beach mode. So karon mag-diskarga sa mga gamit kay lang kay bago ra minabot. Pero before ana, tanaw sa ninyo ang sunrise. Oh. Diba, nandito yung sunrise. Hakot sa tagamit. So after na to mag-diskarga sa mga gamit, beach mode sa amin after niya breakfast tapos work niya beach mode na pod. Stay tayo lang. Okay. Just to know the flow. Halid ni guru kami dito. Lato ito dito. Kung birthday ni mami, pwede trabaho na po. Trabaho na birthday kaya. Ito na. Hindi naman. Buwan? Hindi lang. Ano sila? Pero magkano tapos na diba? Ha? Oo. Private lang. Tapos at ako mag pwede naman ka dili sa gawas ang iba.
Obe. Hindi na bago. Tinola. Ito guys, after breakfast, work mode na punta. Later, babad na po. So, karon work mode sa ta. Hadouken! Time check 10 AM, beach mode.
Shoryuken! Sonic boom!
Time check guys, 2 PM na. So di na lang mi mag-beach kay dagko na kayong balod. Tanawan ninyo, dagko kayong balod. Oh?